It is a bali abangir mga idol. Ente mamet iti good news. Kapunta kakaisuna pagaramidan ti yarn dito Ilocos Norte. Ano ba yarn? Kakaisuna pagaramidan ti yarn dito Ilocos region ay de crochet. So nga mabalin yun to ngayon sut pagatanganin. Formalan analokatan iti iliti vintar. Oh, di ba? Talaga nga naman vintar pumapayagpag ako nada mga idol. Ngayon amuyo ka di. Ito nga pagaramidan iti yarn kat isut kakaisuna dito Ilocos Norte. Otherwise inka di Isabela, inka Jimmy Maropa. Won, kasi by region dito Ilocos region or Northern Luzon. So apo iti nakaipasdekan na makita yung at di jagat de blue, kulay blue nakalawlawan agmayati pagaramidan ken amoyo na susurok pay idi kalman nga pati gayam datay saluyot te fiber di saluyot mabaling nga ramidan nga cotton mga idol. So iti man dengken iti daytoy a report manipod toy no mo tibiya. IFM News Lokal. Formal analokatan iti Regional Yarn Production and Innovation Center iti Vintar Ilocos Norte. Inatandaran da ito. Dagiti pa nakabagay iti Department of Science and Technology, ASEC Ana Carmela Remigio, Officialis ti Provincial Government of Ilocos Norte, ken LGU Vintar. Una ni Dr. Julius Lianyo, Director ti Philippine Textile Research Institute ket Tilayng Ilocos Norte, ken Isabela ti adat ti kastoy na apagaramidan ti yarn. Manipod kadagiti organic materials akasaluyot sa baken da dumapay amula. Actually, right as of today po, it's already in operation. We are trying to maximize yung paggamit natin nung nabili natin na halos 4 na toneladang cotton mula po sa Pinili, Ilocos Norte. Nakikita niyo po sa likod yung mga sako ng cotton doon. So we're using that to feed already the machines and the machines will now start to produce the yarns para po magamit na natin at mahabi na natin. Ilang capacity po nito, sir? Ito po ay capable na mag-produce ng at least 150 kilos of yarns per day. So ang 150 kilos po ay yarda-yarda na po yan na tela. Ito po ay usually gagamitin for handloom weaving pero nakatuon din po siya dun sa compliance natin sa uniform na binabanggit ng kalas. Maliban sa cotton, sir, ano pa yung mga raw materials? Yes, ang cotton po pwede natin palitan ng pinya, pwede natin palitan ng bamboo, pwede natin palitan ng saging, pwede natin palitan ng apaka, even saluyot kasi pwede rin pong gawin tela ang saluyot. So all of these po are possibilities na kaya i-produce po ng separate. Paano po yung mga farmers natin, sir, they are now capable na mag-produce ng mga tela natin? Yes, yun po ang coordination natin with our local governments kasi po yung pag-produce ng cotton ay hindi naman po part dito facility but we try to buy the cotton that they will produce. Alam ko po na nung balik ang pagtatanim ng cotton sa Ilocos Norte so meron na pong facility na bibili nito. Otherwise kasi dati bibilhin and dadalhin pa sa Isabela, dadalhin pa natin sa Maynila. Ngayon dito na po sa Vintar Ilocos Norte ipoprocess yung mga sinulid ay yung mga cotton po. Maipanamnama aga po iti daytoy a pagaramidan ti yarn ket adadupay dagiti Ilocano ang may kan ti trabaho.